Ikinasa na ng China ang mass production stage ng mga robot na singwangis ng mga tao. Bahagi ito ng adhikain ng Beijing para sa rapid development ng mga nasabing robots. Ang mga detalye ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Ekonomiya ng Pilipinas lumago sa 5.7%, subalit target ng gobyerno malayo pa ring marating. Department of Foreign Affairs nagbabala laban sa false narratives ng China. Russia nagdiwang ng taunang Victory Day nito laban sa mga Nazi. TikTok dinemanda ang US government. At mga nagniningning na mga Korean artists bumida sa 60th Baeksang Art Awards. 안녕하십니까, 백상의 얼굴. Naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA na sumipa ang Gross Domestic Product o GDP ng Pilipinas sa 5.7%. Pero batay sa datos ng PSA, lumago nga ang ekonomiya ng bansa sa unang quarter ng taon pero mas mabagal ito sa kaparehong panahon kung ikukumpara noong 2023. Sa tala ng PSA, nasa 5.5% ang naitalang GDP noong huling quarter ng 2023 pero mas mababa ito sa 6.4% na naitala noong first quarter ng 2023. Pero paliwanag ng economic team ng Administrasyong Marcos Jr., maganda pa rin ang performance ng ekonomiya at nananatiling on track ang bansa na makuha ang target nito ngayong taon sa harap na rin ng mga pagsisikap ng gobyerno para tugunan ang mga issue gaya ng El Nino at mataas na inflation. Samantala, sinabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na nananatili pa rin ang pagiging frontrunner at key player ng Pilipinas para sabayan ang mga ekonomiya sa Asia gaya ng Vietnam. Ayon sa standing, naungusan ng Pilipinas ang China na may 5.3%, Indonesia 5.1%, South Korea 3.4%, Malaysia 3.9%, Singapore at Hong Kong na may 2.7% na paglago ng ekonomiya. Kumpiyansa si Pangandaman na mas mataas o mas tataas pa ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa mga darating na quarters habang inuuna ng administrasyon ng mga proyekto sa ilalim ng Build Better More program. Paliwanag ng kalihim na patuloy pa rin ang mga catch-up plan na isinumite ng iba't ibang ahensya ng national government upang matiyak ang wasto at maayos na paggamit ng budget. Kasama na rito ang economic team na patuloy na isusulong ang Philippine Development Plan 2023 to 2028. Samantala, tiniyak naman ng economic team na sisikapin na makamit ng Pilipinas ang target na single-digit na antas ng kahirapan bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kaya ng Pilipinas na maging number 1 exporter ng niyog sa buong mundo. Sa harap po ito ng plano ng Philippine Coconut Authority na magtanim ng 100 milyong puno ng niyog. Dahil dito, inirekomenda ng Private Sector Advisory Council, Agriculture Sector ang paglulunsad at pagbuo ng roadmap para sa malawakang coconut tree planting program. Ayon kay Pangulong Marcos, malaking oportunidad ito para maging number 1 ang bansa sa coconut exports kasabay ng pagtitiyak niya na may kaukulang pondo para rito. Batay sa datos ng PCA ngayong 2024, plano ng ahensya mag-replant ng 8.5 million na binhi ng niyog sa halos 60,000 hectares ng lupa at mag-fertilize ng 2.8 million na puno sa halos 28,500 hectares ng lupain. Sa ngayon, ang Pilipinas ay pumapangalawa bilang biggest coconut exporting country sa buong mundo. Kasunod po yan ng Indonesia. Ang wage board sa National Capital Region ay magsisimula na sa pagrepaso ng mga wage rates.
Ayon sa Department of Labor and Employment, ang nasabing hakbang ay isasagawa simula Mayo 16 bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Labor Day. Sinabi ng Pangulo sa lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na suriin ang lahat ng minimum wage rates. Sa ngayon, idineklara ng Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang unang hakbang sa pagrepaso ng wage rates ay gaganapin sa NCR bago sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Dagdag pa niya na may 10 na rehiyon na nagpaplano ng mag-conduct ng reviews sa mga buwan ng Hulyo at Agosto, kaya inaasahan ang positibong pagbabago sa wage rates. Magbibigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng mga special permits para makabiyahe sa kanilang ruta ang mga pampasaherong jeepney na hindi nakapag-consolidate. Ayon kay LTFRB Chairperson Chofi de Guadis, ginagawa nila ito kapag walang available na mga pampasaherong jeepney sa ruta. Kapag wala, kukunin ang mga special permits mula sa ibang mga ruta na kanilang bibigyan ng pahintulot. Umabot na sa mahigit 160,000 na mga jeepneys o 81% ang consolidated na ayon po sa LTFRB ay sapat na para sa pangangailangan ng mga commuters sa Pilipinas. Samantala, sinabi ng ahensya na nagsimula na rin silang maglabas ng mga show cause order sa mga hindi nakapag-consolidate upang ipaliwanag ang kanilang paglabag sa deadline ng gobyerno. Bibigyan ng 5 araw ang mga apektadong drivers and operators na magbigay ng kanilang paliwanag. Maaari ring simula ng mga otoridad ang pagsita sa mga kolorong na sasakyan sa ika-3 o ika-4 na linggo ng Mayo. Pinabulaan na naman ng Department of Education o DepEd ang kumakalat na post online ukol sa cash aid umano para sa mga graduating students. Tinawag ng DepEd ito bilang fake news dahil walang programa ang kagawaran o ang national government na nagbibigay ng cash allowance para sa mga school learners. Sa isang pahayag ni DepEd Assistant Secretary at Deputy Spokesperson Francis Cesar Bringas, sinabi niya, it's unfortunate that there are still individuals or groups of individuals who are taking advantage of our schools, particularly in posting fake advisories claiming cash assistance from DepEd for graduates. Ginagamit kasi ang larawan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte at logo ng DepEd upang mangloko. Paliwanag ng DepEd official na ang educational assistance para sa mga mag-aaral ay saklaw ng government assistance to students and teachers in private education na kinabibilangan ng Senior High School Voucher Program at Education Service Contracting. Nakipag-ugnayan ng kagawaran sa ibang ahensya ng gobyerno para matukoy ang nasa likod ng false advertisements na dumudungis sa imahe ng DepEd. Kaya hinimok din ni Bringas ang publiko na iberipika muna ang mga impormasyon sa official website ng DepEd. Samantala, i-report naman ang anumang kaugnay sa insidente sa pinakamalapit na tanggapan ng DepEd. Nakapagproseso na ang Commission on Elections o COMELEC na mahigit sa 2.7 milyon na mga botante. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ito ay nagpapahiwatig na malapit na nilang maabot ang kanilang 3 million na target para sa 2025 elections. Nanguna sa bilang ng mga naiprosesong botante, ang Calabarzon na aabot sa halos 500,000. Sinundan ng National Capital Region na mayroong mahigit sa 420,000 at ang Central Visayas na mayroong 190,000. Napansin din na mas maraming kababaihan ang nagparehistro na umaabot sa 1.4 million kumpara sa mga kalalakihan na mayroong 1.3 million. Sinabi rin ng ahensya na mayroon pang 13 probinsya ang bibisitahin ng COMELEC para sa kanilang Voters Registration Education Program. Naglabas ng babalang Department of Foreign Affairs o DFA sa publiko na mag-ingat sa mga false narratives ng China sa issue ng West Philippine Sea. Ito ay matapos maglabas ng transcript ng Chinese Embassy na hindi umano audio recording ang pag-uusap sa telepono hinggil sa sinasabing napagkasundo ang new model arrangement sa Second Thomas Shoal sa pagitan ng Chinese diplomats at ng opisyal ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Batay sa pahayag ni DFA spokesperson Maria Teresita Daza, sinabi niya na the DFA cautions against falling for false narratives, resorting to tactics such as releasing unverifiable recordings of supposed conversations with Philippine officials could demonstrate efforts to sow discord and confusion among Philippine agencies and the Filipino public.
Pinaalala rin ni Gaza na dapat mahigpit na sundin ng mga diplomat sa estadong o sa isang estado ang 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations. Kaya giit ng DFA hindi dapat manghimasok sa internal affairs ng isang bansa ang mga diplomat. Samantala, pinaiimbestigahan na ni Defense Secretary Gilberto Chodoro sa DFA ang Chinese embassy official na siyang nag-record ng audio conversation kasama si Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos. Gayunman ay duda ang kalihim sa authenticity ng audio recording na layong umanong magpakalat ng maling impormasyon. Pati na rin ang AFP, duda rito, sinabi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na posibleng deepfake ang lumabas na audio. Nasabat ng Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at Manila Container Port ang higit sa 56 million pesos na halaga ng methamphetamine hydrochloride o shabu na nakasilid sa mga balikbayan boxes. Base sa ulat, ang mga ito ay mula sa Thailand at nakasilid sa mga misdeclared balikbayan boxes na idineklarang household items, mga sapatos at mga parte ng motorsiklo. Sa pagsasailalim ng mga bagahe sa x-ray scanners, natuklasan ng mga operatiba ang mga plastic pouches na naglalaman ng shabu na nakatago sa loob ng 2 electric fans at 5 water heaters. Nakumpiska ng mga otoridad ang kabuuang 8.3 kilograms ng shabu na nagkakahalaga ng 56.40 million pesos. Dahil po dito, nahaharap sa mga kaso kaugnay ng paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga consignees, senders at recipients ng mga nasabat na balikbayan boxes. Nangangamba ngayon ang mga otoridad sa posibilidad ng pagbaba ng water level sa Angat Dam ngayong Mayo sa itinakdang minimum operating level na 180 meters. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos Primo David, asahan ang posibleng epekto ng pagbaba ng water level sa supply ng tubig sa ilang lugar sa Pilipinas. Dahil dito, kinakailangan nilang muling suriin at maaaring magbawas ng supply nito na maaaring makaapekto sa mga lugar sa Metro Manila at sa National Irrigation Administration. Sa kabila nito, ipinaalam din ng opisyal na inilunsad ng pamahalaan ang iba pang mapagkukunan ng tubig tulad ng Laguna Lake, Wawa Dam, mga deep well at iba pang mapunan o upang mapunan ang pansamantalang kakulangan ng supply sa Metro Manila. Gayunpaman, umaasa pa rin ang opisyal na ang panandali ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ay makakatulong upang maibsan ang epekto ng El Nino at ng tag-init. Kaakibat nito, patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na maging maingat sa paggamit ng tubig sa lahat ng oras. Kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na dumating ngayong araw sa bansa ang pinakamalaking bilang ng mga Filipino repatriates mula sa bansang Israel. Ito ay sa kabila pa rin ng pagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israeli government at Palestinian Hamas militants. Ayon sa ahensya, mangunguna sa pagsalubong sa 61 overseas Filipino workers na babalik ng Pilipinas si Migrant Workers Secretary at iba pang senior officials ng Department of Migrant Workers. Lumapag sa NAIA Terminal 3 ang nasabing mga Filipino repatriates bandang 3:00 ng hapon. Gagawin naman ng ahensya ang mga kaukulang briefing matapos ang gaganaping pagsalubong sa mga ito. Susunod, mga bilanggo sa Ukraine lalaban sa giyera. WHO na babahala sa mga saradong paggamutan sa Gaza. At Israel walang supply ng armas sa US. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you.
This portion is brought to you by 318 Automart. Kalahati ang itataas ng bilang ng mga bagong kaso ng kanser pagsapit ng taong 2030. Ayon sa isang global analysis ng United Nations, mula sa 14 million noong 2012 ay aabot sa 21.6 million ang bilang ng mga cancer cases sa buong mundo sa taong 2030. Present, there are 14 million new cases of cancer a year in the world. It seems remarkable that within 20 years, that will rise to an estimated 22 million. That's a huge increase. It's not anyone's fault. It is the inevitable result in some respects, of better human survival and, to some extent, the removal of things that kill people prematurely. So in some aspects, it is not a disaster that has caused that, but the reality, the actual number of cases, is a disaster unless we take steps to perturb that predictable increase. Samantala, sinabi ng International Agency for Research on Cancer na ang mga mamamatay sa nasabing sakit sa buong mundo ay posibleng tumaas mula 8.2 million hanggang 13 million bawat taon. Sa Pilipinas, nananatiling isa sa mga pangunahing health concerns ng mga kababaihan ang cervical cancer. Ang uri ng cancer na ito ay pang-apat sa pinakakaraniwang nagiging sanhi ng kamatayan ng mga kababaihan sa buong mundo. Ang cervical cancer ay nagmumula sa abnormal na paglago ng cells sa cervix o ang ibabang bahagi ng matris ng babae na tinatawag na sipit-sipitan sa wikang Filipino na maaaring dulot ng impeksyon o hindi malinis na paraan ng pakikipagtalik. Ilan sa mga sintomas ng cervical cancer ay ang abnormal na pagdurugo ng ari ng babae, kabilang ng irregular bleeding, ang hirap sa pag-ihi, pelvic pain, pamamaga ng mga hita o ng mga paa. Noong 2022, tinatayang nasa 350,000 ang mga kababaihan ang namatay dahil sa cervical cancer at sinasabi ng mga pag-aaral na 90% ng sakit na ito ay laganap sa mga low at middle income countries gaya na nga ng Pilipinas. Sa talaan ng Department of Health o DOH, ang cervical cancer ay pangalawang dahilan ng cancer deaths ng mga babae sa bansa. Ang Pilipinas ay may higher incidence ng cervical cancer kumpara sa ibang parte ng mundo. Sa kasalukuyan, nasa 15.2% ang cervical cancer incidence sa ating bansa kumpara sa 12.7% sa Asia at 13.3% naman sa buong mundo. Mas mataas din ang mortality rate ng cervical cancer sa Pilipinas na nasa 7.9% kung ikukumpara sa 7.1% sa Asia habang 7.3% naman sa buong mundo. Sinabi ng DOH na karamihan sa mga nagkakasakit ng cervical cancer ay mga babaeng nasa edad 15 hanggang 44 na taong gulang. Hindi rin anito bababa sa 12 kababaihang Pilipino ang namamatay araw-araw dahil sa cervical cancer, habang mahigit 4,000 naman ang namamatay kada taon dahil sa sakit ng cervical cancer sa bansa. Ang mga bilang na ito ay inaasahang tataas pa. Kaya naman nagsanib-puwersa ang DOH, Department of the Interior and Local Governments o DILG at JHPEGO Philippines upang magsagawa nga ng cancer screening service bukas, Mayo 10 sa opisina ng DILG sa Quezon City. Nagsasagawa rin ng libreng cervical cancer vaccination ng DOH, DILG at Department of Education kasama ang healthcare company na MSD Philippines sa mga pampublikong paaralan sa Plaridel, Pulilan at Bulacan. Layo ng immunization program na mabakunahan ng 21,000 na mga estudyante na nasa edad 9 hanggang 14 upang proteksyonan sila laban sa nakamamatay na cervical cancer. Mahalaga po na ingatan natin ang ating mga buhay. Hindi kailangang maghirap ng isang ina, asawa o anak sa sakit na cervical cancer dahil kayang-kaya natin itong iwasan. Patuloy din ang paghihikayat ng DOH, DILG at iba pang ahensya ng gobyerno sa mga kababaihan na magpa-screening para sa cervical cancer dahil karamihan sa mga inaalok nilang serbisyo ay libre naman.
Sa iba pang mga balita, pinarusahan ng isang taong pagkakabilanggo si dating Prime Minister ng Fiji na si Frank Bainimarama dahil sa pagligaw sa proseso ng hustisya. Unang pinatawad si Bainimarama sa kaso noong nakaraang buwan sa pagpapasya ng sentensya bago nagsampa ng apela ang direktor ng bansa para sa public prosecutions. Kamakailan lamang inaprubahan ng mataas na hukuman ng Fiji ang nasabing apela. Pagkatapos ng hearing, nagtipon ang mga taga-suporta ng kanyang partido ang Fiji First sa labas ng mataas na hukuman sa Suva at kumanta ng Fijian hymn. Sa kabila ng hatol, mananatiling pinuno si Bainimarama ng partido ng Fiji First. Ayon po yan kay Ayaza Sayed Kayum, isang dating Attorney General at dating pangkahalatang kalihim ng partido. Sinabi ni Savaneka Narube, ang party leader ng Unity Fiji, na sa palagay niya ang hatol ng korte ay hindi magdudulot ng anumang kaguluhan sa politika. Bilang dating pinuno ng militar, si Bainimarama ay naging pangulo sa pamamagitan ng isang bloodless coup noong 2006 at nanalo sa mga democratic elections noong 2014 at 2018. Sinimula ng Russia ang pagdiriwang ng ika-79 na Victory Day sa isang military parade sa harap ng 3 taong pakikipagdigma nito laban sa Ukraine. Isinasagawa taon-taon ang pagdiriwang sa mahalagang araw ng pagkapanalo ng Soviet Union laban sa mga Nazi ng Germany noong World War II. Kita sa video ang libo-libong tropa ng Russia at sakay ng gamit pandirigma o gamit pakikipagdigma na pumarada sa Red Square sa Moscow. Matapos manumpa niya bilang o bagong presidente ni Vladimir Putin para sa ika-5 termino niya, ay muling ipinakita ng Russia ang military power nito ngayong May 9. Bilang mensahe sa Victory Day, sinabi ni Putin na hindi pa ihintulutan ng Russia ang alinmang banta laban sa Moscow. Мы отвергаем претензии любого государства или альянса на исключительность. Знаем, к чему ведет непомерность таких амбиций. Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. Samantala'y pinaabot naman ni North Korean leader Kim Jong-un ang congratulatory message nito sa Russia kasama ang solidong suporta ng Pyongyang sa Moscow. Nitong Miyerkules, nagpasa ng batas ang Parliament ng Ukraine na palalabanin sa gyera ang mga bilanggo ng bansa. Ito ay dahil sa kakulangan sa mga sundalo ng Armed Forces of Kyiv. Asli Sakmar para sa report. Dati-rati tinutuligsa ng Ukraine ang pagmomobilisa ng Russia sa mga bilanggo upang lumaban sa gyera. Ngunit nitong Miyerkules, nagpasa ng panukalang batas ang parlamento ng Ukraine na gawin na rin ang ganitong solusyon sa gitna ng pag-abante ng Russia sa labanan. Ang batas ay kailangan pang lagdaan ng pinuno ng Verkhovna Rada at Pangulo ng bansa na si Volodymyr Zelensky bago ito ipatupad. Ayon kay MP Olena Shuliak, ang panukalang batas ay magbubukas ng mga posibilidad para sa ilang kategorya ng mga bilanggo na nagpahayag ng kagustuhang sumali sa defense forces at lumaban para sa bansa. Ang pagsali ay voluntaryo at bukas lamang sa ilang kategorya ng mga bilanggo. Ang mga kategoryang hindi maaaring bumahagi sa panukalang ito ay ang mga guilty ng karahasang sexual, pagpatay sa 2 o higit pang tao, korupsyon at dating matataas na opisyales. Yaon lamang mga bilanggong may natitirang 3 taon sa kanilang sentensya ang maaaring mag-apply. Ginagawa na ito ng bansang Russia at inalok ang mga bilanggo nito ng presidential pardon kapalit ng 6 na buwang serbisyo. 2 taon na nang pasukin ng Russia ang Ukraine. Ito ay noong Pebrero 2022. Asli Sakmar para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Lumagda na ng kasunduan ng pamahalaan ng Kenya at ang mga nagpoprotestang mga doktor sa bansa. Ito ay matapos ang 2 buwang industrial action na nauwi sa libu-libong mga pasyenteng nawalan ng pag-aalagang medikal. NJ De Guzman para sa mga detalye. Hindi man
Walang dinetalye ang laman ng kasunduan, pahayag ng pamahalaan ng Kenya sa X na matapos ang 56 na araw, pumirma na ang Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union sa kasunduan na nagtatapos din sa pambuong bansang strike na nagsimula noong Marso. Ang strike ay dahil sa protesta ng mga doktor laban sa sahod. Walang komento ang unyon ukol sa pinagkasunduan. Hindi nagtagumpay ang mga nakaraang pag-uusap ukol sa pagtanggi ng pamahalaan na bayaran ng medical interns ng mas mataas na sahod na nakasaad sa 2017 agreement matapos ang naunang protesta ng mga ito. Ayon sa gabinete ni Pangulong William Ruto, hindi nito masusustina ng bayaran ang interns. Ang interns sa Kenya ay bumubuo ng 30% na bilang ng mga doktor. Batay sa kasunduan noong 2017, dapat sahuran ng 206,000 Kenyan shillings ang interns o $1,530. Sila ay inalok lamang ng $530 US. NG De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, bunga ng pag-atake ng Israel sa Rafah, nadagdagan na naman ang mga pasyente ng mga ospital sa Gaza. Mga ospital na hindi na makaagapay sa pag-aasikaso sa mga sugatang Palestino. Ito ay sa gitna ng negosasyon sa Cairo na ihinto na ang 7 buwang giyera. Jerry Rocolizado para sa report. Isinantabi ng Israel ang pagtutol ng international community laban sa pag-atake nito sa Rafah. Nagpadala ito ng mga tangke sa lungsod na punong-puno ng sibilyang Palestino na sumisilong dito. Dinala ang mga nasaktang Palestino sa isang Kuwaiti hospital sa Rafah. Ayon sa isang emergency doctor sa Rafah, ngayon nakompromiso na naman ang pagpasok ng aid, lalong napasama ang kalagayan ng kalusugan sa teritoryo. Anya, ang amoy ng dumi ay umaalingasaw na at lumalala ang sitwasyon kada araw. Ipinasara ng Israel ang border crossing dito na malapit sa Egypt na siyang daanan ng humanitarian aid para sa teritoryo. Ngunit ayon sa Israeli military, bubuksan nito ang isa pang major aid crossing papasok sa Gaza, ang Kerem Shalom at ang Erez crossing. Kapwa ito na sa border ng Gaza sa Israel. Samantala, nagbabala si World Health Organization Chief Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na 3 araw na lang ang itatagal ng fuel supply sa Gaza. Anya, kung hindi makakapasok ang panibagong aid kasama ang langis, nanganganib ang life-saving support nito sa mga ospital. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon sa World Health Organization na WHO, tatagal na lamang ng 3 araw ang supply ng gasolina ng kanilang mga pagamutan sa timog na bahagi ng Gaza. Fuel that we expected to be allowed in today has not been allowed in, meaning we only have enough fuel to run health services in the south for 3 more days. WHO has pre-positioned some supplies in warehouses and hospitals, but without more aid flowing into Gaza, we cannot sustain our life-saving support to hospitals. Ayon kay WHO Director General Tedros Ghebreyesus, nauubusan ng supply ng gasolina ang mga pagamutan para sa kanilang operasyon. Pinangangambahang ilang araw na lamang ang natitira para sa kanilang operasyon. Sa katunayan, may isang ospital lang napilitang magsara dahil sa kakulangan ng gamit at supply ng kuryente. Mahalaga rin anya na mapalawig ang humanitarian operations sa lugar. Magugunitang maraming mga border crossing ang isinara ng Israel na nagpahirap sa mga humanitarian aid na makaraan.
ang Rafah border crossing sa Egypt na sinara noong sinakop ng Israeli military ang parte ng Palestine ang nagsisilbing humanitarian corridor na naghahatid ng tulong medikal at pagkain sa mga Palestinian refugees. Ayon naman sa Israel, binuksan nila ang Kerem Shalom Crossing para makapasok ang humanitarian aid patungo sa Gaza, ngunit nahirapan din silang ihatid ang nasabing supply dahil walang Palestinong nakakakuha at nakapamimigay ng tulong dahil sa mga engkwentro nila ng Israeli Defense Force. Ititigil muna ng US ang pagbibigay ng mga armas at missiles sa Israel. So we've been very clear, Senator, as you know, from the very beginning that Israel shouldn't launch a major attack in Rafah without accounting for and protecting the civilians that are in that battle space. And again, as we have assessed the situation, we paused one shipment of high payload munitions. Ayon kay U.S. Defense Secretary Lloyd Austin, ang hakbang ay para hindi gamitin ng Israel sa military operation nito sa Rafah City sa Gaza kung saan maraming sibilyan ang madadamay. Giit nito na hindi naman masama ang adikain ng Israel na ipagtanggol ang sariling bansa, wag lamang madamay ang mga inosenteng sibilyan. Malinaw anya na kontra ang US sa anumang pag-atake ng Israel sa Rafah sa pangamba na maraming mga sibilyan ang maaapektuhan sa nasabing pagsakop ng Israeli Defense Force sa Palestine side ng Rafah border crossing. Mula pa noong nakaraang linggo ay inihinto ng US ang pag-deliver ng nasa 1,800 na 2,000-pound bombs at 1,700 na 500-pound bombs. I think we've also been very clear about the steps that we'd like to see Israel take to account for and take care of those civilians before major combat takes place. We certainly would like to see no major combat take place in Rafah, but certainly our focus is on making sure that we protect the civilians. And we've not made a final determination on how to proceed with that shipment. Binalaan ni US President Joe Biden na hindi siya papayag basta-basta na tumaas ang kaswalidad sa nasabing lugar gamit ang armas ng Estados Unidos. Base sa kasalukuyang sitwasyon ay ang sinasabing huling kuta ng Hamas ay nananatili sa Rafah kung saan karamihan din ng mga refugees ng Palestine ay naninirahan. Ang pahayag ni Biden ang unang beses na nagbabala ang Estados Unidos laban sa pagbigay armas sa Israel kung saan sinabi niyang posibleng tuluyang itigil ang supply ng armas kung naisipan ng IDF na pumasok sa populasyon o population centers ng Gaza. Higit namang nadismaya ang ambassador ng Israel sa UN dahil sa binitawang salita ng presidente. And so we're going to continue to do what's necessary to ensure that Israel has the means to defend itself. But that said, we are currently reviewing some near-term security assistance shipments in the context of unfolding events in Rafah. Susunod, bagyo sa India na pinsala ang largest floating solar plant. Humanoid robots nasa mass production stage. At Olympic flame maagang dumating sa France. Iba pang mga detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya.
Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, sa Indonesia naman, isang grupo ng volunteers ang bumiyahe patungang Mount Ruang para sa isang rescue mission. Subalit kakaibang istorya po ito dahil kakaiba rin ang kanilang misyon sa kung sino ang kanilang mga ire-rescue. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Bruce Balmeo. Ang nakita nyo ay ilan lang sa napakaraming aswat pusa na natrap sa ilalim ng mga gumuhong bahay sa paanan ng Bulkan Ruang. Ayan ang mga rescue mission volunteers na pinapakain ang isang aso habang iniisa-isa nila ang mga nadurog na semento na nakatabon dito. Ginagawan nila ng ligtas na daanan ang aso para tuluyan itong makawala sa nakadagang bahay. Ayon kay volunteer veterinarian Hendrikus Hermawan, matapos nilang makuha ang mga aso at pusa sa ilalim ng mga bato at sementong durog, ang mga ito ay dadalhin sa tagulandang kung saan sila ay pakakalmahin at gagamutin. Kita menyeberang ke Tagulandang kembali. Pasti untuk pertama penanganan pertolongan pertama untuk tingkat stresnya sama ada yang tadi itu matanya agak cedera, itu mungkin orang kasih pertolongan pertama dulu sambil menjaga kondisi badannya sampai ke Manado nanti. Pahayag naman ng isa pang volunteer na si Laurent Tan, marami pa ang naiwang aso at pusa na hindi nila maaaring basta na lang talikuran kung kaya't sila anya ay babalik sa mga susunod na araw upang hanapin ang marami pang aso at pusa. Di sini masih banyak anak-anak bulu, masih banyak anjing dan kucing yang hidup. Jadi tidak mungkin kita tinggalkan di pulau ini. Mungkin hari ini kita sudah rescue karena hari sudah mulai gelap. Kita harus kembali ke Pulau Tagulandang. Kita akan memikirkan cara untuk kembali lagi ke sini. Mula noong April 16, higit sa 6 na beses nang sumabog ang Mount Ruang na nasa pinakahilagang bahagi ng Indonesia. Nagiiwan ito ng abo, lava at pagkidlat, kung kaya't libo-libong mga residente ang nagpilitang lumikas. Marami sa mga residente ang hindi na naisama ang kanilang mga alagang aso at pusa. Bruce Balmeo para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pumalo na sa 100 katao ang nasawi sa malawakang pagbaha sa Rio Grande do Sul sa Brazil. Patuloy pa rin ang ginagawang paghahanap ng mga rescuers sa mga biktima na natabunan ng makakapal na putik. Ang nasabing baha rin ay nagresulta sa pagkasugat ng ilang daang katao kung saan nasa mahigit 100,000 residente na rin ang kanilang inilikas sa kanilang kabahayan. Nagbabala rin ang mga otoridad na magkakaroon ng matinding pag-ulan sa mga susunod na araw. Tiniyak naman ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva ang tulong na ibibigay sa mga residenteng naapektuhan.
Bunsod pa rin ang malakas na ihip ng hangin dala ng isang bagyo ay halos masira ang tinaguriang world's largest Indian floating solar power plant sa Omkareshwar Dam. Umabot ang bilis ng hangin sa halos 50 kilometers per hour na siyang pumunit naman sa fastenings ng ilang solar panels sa electric grid. Sa kabilang banda ay sa dulot din ng hangin ay namuong malalaking alon sa dam na siyang sumira sa mga solar panels. Tiniyak naman ng National Hydropower Corporation of India na hindi maantala ang pagpoproduce ng kuryente sa hirap o sa harap ng kalamidad. Pero sa huli ay hindi na matutuloy ang launching ng solar station dahil sa natamo nitong pinsala. Binuksan na ang world's largest carbon capture plant sa Iceland na di umano'y kayang humikop ng milyong tonelada ng carbon dioxide sa hangin. Pinakilala ng Swiss startup Climeworks ang pangalawang planta nitong kinikilala bilang Mammoth. Posible umanong makatulong ito sa pagsasagawa ng carbon reduction sa buong mundo. Paliwanag ng Climeworks, may 12 containers ang planta na humihigop ng hangin. Mula rito ay dadalisayin ang carbon dioxide sa pamamagitan ng isang chemical process. Ang Mammoth ay pinapaandar ng isang geothermal plant malapit sa pinagtayuan nito. Dagdag ng Climeworks, sa pagtatapos ng taong ito ay makakapag-install ang organisasyon ng 72 units na tutulong sa pagbawas ng carbon dioxide sa hangin. Batay sa pag-aaral ng Swiss firm, halos nasa 36,000 tonelada ng carbon dioxide ang kayang alisin ng Mammoth kada taon. Sa taong 2030, plano ng kumpanyang pataasin ito sa 1,000,000 tonelada at sa taong 2050 naman ay palalakihin pa ang capacity nito sa 1,000,000,000 tonelada. Ang Argentina na labis na naaapektuhan ng inflation ay nagpakilala ng 10,000 peso banknote noong Martes. Ito ay katumbas ng halos $11. 5 beses ang halaga ng bagong 10,000 peso Argentine banknote na sa naunang pinakamalaking peso bill nito. Ang bagong banknote ay magpapahintulot sa mga taong magdala ng mas kakaunting bills. Ayon sa Bangko Sentral ng South America, ito ay magiging available sa mga bangko at maging sa mga ATM simula Martes. Ang Argentina po ay nasa gitna ng isang krisis pang ekonomiya at dumanas ng annual inflation na halos umabot sa 290%. Halos kalahati ng populasyon ng Argentina ang apektado ngayon ng kahirapan. Sinabi rin ng Bangko Sentral na isang 20,000 peso bill ang ilalabas sa susunod na taon. Ang dating pinakamataas na 2,000 peso bill ay inilunsad lamang noong nakaraang taon. Ang paglalabas na mataas na halaga ng banknotes ay hindi na bago sa Argentina na may isang banknote pa nga na may halagang 1 million pesos noong taong 1980. Dinamanda ng TikTok ang gobyerno ng US upang pigilan ang pagpapatupad ng isang batas na ipinasa noong nakaraang buwan na layong pilitin ng may-ari ng app na ibenta ito o ibaban ito sa bansa. Ang kaso na isinampa sa US Circuit Court of Appeals para sa Washington ay ipinaliliwanag na ang batas na Protecting Americans from Foreign Adversary Controlled Applications Act ay lumalabag sa mga konstitusyonal na proteksyon ng free speech. Ipinapahayagan ng kasong ito na ang batas ay isang unprecedented violation sa First Amendment. Dagdag pa ng TikTok na ang panawagan sa mga alleged national security concerns ay hindi sapat na dahilan para hadlangan ang free speech. Pinaninindigan pa nila na nilalabag ng batas ang karapatan sa tamang proseso sa ilalim ng Fifth Amendment at ito ay isang unconstitutional bill of attainder o isang legislative action na nagdeklara ng isang partido na may sala ng isang krimen at nagpataw ng parusa para dito ng walang trial. Naglunsad ang OpenAI ng bagong tool na kayang tukuyin kung ang digital images ay ginawa ng AI. Kumbaga, ang tool pong ito ay gagamitin ng AI na bistuhin umano ang sarili. Narito ang report ni Emmy Capili Taroha.
Ang OpenAI ay Microsoft-backed na artificial intelligence company. Ang tinatawag na authentication ay naging isang malaking alalahanin sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiyang ito. Nabahala ang mga otoridad sa paglaganap ng tinatawag na deepfakes na maaaring makasira sa lipunan. Ayon sa kumpanya, ang image detection classifier ng OpenAI ay maaaring suriin ang posibilidad na isang partikular na imahe ay nanggaling sa isa sa mga generative AI models ng kumpanya tulad ng DALL-E 3. Ang tool na ito ay kasalukuyang nasa ilalim ng pagsusuri. Sinabi ng OpenAI na sa panahon ng internal testing sa earlier version, ang tool ay matagumpay na nakapag-detect ng halos 98% ng mga imahe mula sa DALL-E 3. Gayunpaman, binalaan ng kumpanya na mas mahirap tukuyin ang mga modified na imahe ng DALL-E 3. Sinabi rin nito na magdaragdag na sila ng watermark sa metadata ng AI image. Maraming kumpanya ang sumasang-ayon dito upang matugunan ang mga pamantayan mula sa Coalition for Content Provenance and Authenticity. Emi Capilita Roja para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinasabi ng China na nasa mass production stage na ang paglikha ng mga biomimeric humanoid robots nito. Kita sa video, ilang mga hindi pa tapos na mga humanoid robots na kumikilos na parang isang tao. Taong 2023 na naglabas ng roadmap ang Ministry of Industry and Information Technology ang China. Mula rito ay pinahayag ng ministry ang adhikain ng Beijing para sa rapid development ng mga humanoid robots. Batay sa guidelines sa taong 2025 ay makapagtatayo na dapat ang China ng innovation system para sa mga nasabing robots. Sa taong 2027 naman ay magiging importanteng makina ng economic growth ng China ang mga ito. At sa taong 2030 ay papalo sa 870 billion won ang magiging market scale ng China sa mga humanoid robots nito. Dumating na po sa France ang Olympic flame mahigit 2 buwan bago ang Paris Olympics. Ang nasabing Olympic flame ay bumiyahe ng isang dosenang araw mula sa Greece gamit ang 128-year-old three-masted sailing ship na pinangalanang Bellem. Dumating naman si French President Emmanuel Macron upang personal na obserbahan ang preparation and ceremony na isinagawa para sa pagdating ng international sports symbol. Sinabi ni Macron na ang pagdating ng Olympic flame ay senyales ng pagtatapos ng paghahanda nila para sa Olympics na magsisimula sa huling linggo ng Hulyo. Bit-bit ni Florent Menedou, ang 2012 France Olympic men's 15-meter freestyle swimming champion, ang nasabing Olympic flame. Ipinasa nito kay Paralympic athlete Nantonin Kita ng gold medalist sa 400-meter noong 2016 Rio Olympics. At pagkatapos ay ipinasa naman kay Marseille-born rapper na si Jewel. At pagkatapos ay sinindihan ng cauldron sa harap ng nasa mahigit 150,000 na katao. Naging mahigpit ang ipinatupad na seguridad kung saan mahigit 7,000 kapulisan ang ipinakalat sa Marseille Old Port. Isang lalaki ang naaresto matapos na magtangkang makapasok sa Toronto mansion ni Drake, isang araw matapos ang maospital ang isang security guard sa nasabing lugar dahil sa naganap na pamamaril. Sinabi ng pulisya ng insidente ay hindi konektado sa pamamaril na naganap nitong maagang Martes at patuloy ang investigasyon sa nasabing insidente matapos ang mga ulat na ang salarin ay nakitang tumakas sa isang sasakyan. Walang motibo na maipaliwanag sa parehong insidente na naganap sa gitna ng espesyal na high-profile na buwan para kay Drake. Nakilahok siya sa isang mainit na sagutan kasama ang kalabang rapper na si Kendrick Lamar kung saan ang mga insulto at kriminal na akusasyon ay binabato ng bawat isa sa pamamagitan ng isang serye ng diss tracks. Ang isa sa mga kanta ni Lamar, ang Not Like Us, ay kasalukuyang pinaka-streamed na kanta sa buong mundo sa Spotify na nag-aakusa kay Aubrey Graham alias Drake at sa iba pa niyang kasamahan sa paghahalay o panghahalay ng mga menor de edad.
Nagningning ang galing at ganda ng mga Korean stars sa katatapos lamang na 60th Baeksang Art Awards 2024 na ginanap sa Convention and Exhibition Center in South Korea. Itinuturing ito na isa sa pinaka-prestigious award-giving body sa South Korea kung saan pinararangalan ang mga natatanging palabas at pelikula. Tampok sa gabi ng parangal ang mga sikat na Korean stars bilang host at ito ay sina Park Bo-gum, Bae Suzy at Shin Dong-hyuk. Matagumpay namang nakuha ng 12.12 today ang Best Film habang ang Moving ay nag-uwi ng Grand Prize sa kategorya ng Television at Best Screenplay. Dagdag pa rito ay tinanghal namang Best Actor si Nam Gong-min sa kategorya ng Television at Best Actress naman kay Honey Lee na mula sa Night Flower. Samantala, wagi rin na ang My Dearest ng Best Drama habang ang Best Variety Show Award ay naiuwi ng Adventure by Accident 2. Hindi naman nagpahuli sa kategorya ng film si Wang Jung-min ng 12.12 today matapos siyang makuha ang Best Actor habang Best Actress si Kim Go-eun at Best New Actor naman si Lee Do-yoon na parehong nasa pelikulang Exuma. 예술대사 소개합니다. 신동엽, 수지. WHO may mensahe para sa taong may asthma. Isang Dutch artist nag-trending sa social media. At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Iba pang mga balita pagbalik ng mata ng Agila International. Viral ngayon, 6 na buwang gulang na bata sa Cavite namatay dahil sa heat stroke. Ano po siya, naubusan po ng oxygen daw sa sobrang init. Baka akala ko tulog lang, pero wala na po. Isa pang viral, mga ngalakal na na-stroke, hinahangaan ng marami sa social media kung bakit ang kanyang kwento. Abangan! Exclusive! Pamilyang nakatira sa sementeryo sa Cavite, humihingi ng responde. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang responde. Mata ng mamamayan. Let's get together, Sunday 25, Sunday 25. Ayon sa World Health Organization, ang kaalaman ukol sa asthma ay isa sa pinakamabibisang paraan upang tulungang mapabuti ang kalagayan ng mga sakit na ito. At para sa World Asthma Day, nananawagan ng WHO para sa mas mabuting access sa impormasyon na daragdag sa kaalaman ukol sa kondisyong ito para sa mga may sakit at sa mga tumutulong sa kanilang pangangalaga. Jeff Sanidad para sa report. Ayon sa World Health Organization, sa kabila ng komplikasyon dulot ng asthma, kung may tamang edukasyon, gamot at iba pang hakbang, posibleng makaagapay dito. Ayon kay World Health Organization Director of the Department of Non-Communicable Diseases, Rehabilitation and Disability, Dr. Benton Mickelson, masyado ng maraming bata at matanda ang naghihirap dahil sa asthma na hindi naman kailangan. Ani Mickelson, ang mga taong may asthma at mga nag-aalaga sa mga ito ay kailangang may sapat na impormasyon para maging matagumpay sa pag-agapay sa sakit. Kung may edukasyon na daragdagan ng pagkaunawa, narito ang ilang paksa na dapat magkaroon ng sapat na impormasyon. Ano ang asthma at ano ang epekto nito sa baga? Sintomas, tamang
paggamit ng gamot, pag-iwas sa triggers at pagsusuri at aksyon kung lumala ang sintomas. Ayon sa World Health Organization, kung ang mga may asthma ay may sapat na edukasyon, tatatag sila sa pag-agapay sa sakit. Bubuti ang pagtugon nila sa gamot. Mababawasan ang emergencies kaugnay nito. Mababawasan ang healthcare cost at bababa ang mga pagliban sa trabaho at paaralan dahil dito. Nananawagan din ang World Health Organization sa mga mambabatas at healthcare workers na magkaroon ng sapat na kaalaman upang matunton at tugunan ang sakit na asthma. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakakamangha naman ang talento ng isang babaeng Dutch artist na si Raya Sena Van Dam matapos itong magpinta gamit ang dalawang kamay at paa. Napagsasabay kasi ni Raya Sena ang kanyang mga kamay at paa para makapagpinta ng 10 mga larawan kung saan kinatatampukan ito ng astronaut, self-portrait at panda. Nagsimula ang kanyang pagkahilig sa pagpipinta nang minsan ay wala siyang magawa at naisipan lang niya magpinta bilang pampalipas oras. Umabot na ngayon sa milyon ang views ng kanyang video na nag-viral at umani ng iba't ibang komento. Samantala, nagkakahalaga na ang mga paintings niya ng $6,450 hanggang $12,900. Nako, pag-uwi, try natin? Oo, yung paintbrush, ilalagay ko sa paa ko talagang, lagi tayong may bago matututunan. So, tatry ko yan, ha? yes. Kulang pa pala itong marunong gumuhit yung kamay ko, no? Dapat kasabayan ng paa. Oo, diba? Pero sana nakita natin, sana bukas pakita natin kung ano ba kinalabasan ng painting niya. Tama. Abstract ba yung panda? Abstract ba yung astronaut? Tingnan natin talaga yung husay. maganda But you know, talaga. as they say, art and beauty is in the eye of the beholder. Right. Kaya naman, almost imagine mo, Nina, 800,000 pesos na ang isang Diba? painting ni Rihanna. Hindi rin naman biro. Kasi naman talagang napaka-rare din naman talaga nung talent niya. Hindi mo rin naman matatawaran, di ba? Don't worry, Nina. Alam ko, painter ka. Ako, si Nina po ay Ng painter. kamay. Gamit Ako ka naman ng ay kamay. paint collector. Ayun. Painting. So, sa susunod po, susubukan namin ni Nina na mag-exhibit ako ng painting niya na gari gamit ang kanyang mga paa. Ayun. Kaya abangan po natin. May ka sa harap ng camera, no? Diba? With all the people to witness. Yes, di ba? Naku, ano kaya masasabi ni Miss Alma Angeles? Tingnan nga natin kung ano mga balitang hatid naman sa atin ni Miss Alma. Pero tandaan, kami po ni Nina ay narito gabi-gabi upang maghatid ng balita sa magtako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma! Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net 25 World News. First up, President Vladimir Putin issues a stern warning emphasizing Russia's perpetual nuclear readiness during the annual Victory Day parade. Amidst the ongoing war, Israel faces diplomatic setbacks as the U.S. suspends arms shipments, casting doubts on Netanyahu's ability to secure victory. Across Europe, Xi Jinping stirs anti-Western sentiments, particularly in Serbia and Hungary. And campus protests escalate, including dramatic clashes in Germany with police intervention. In the South China Sea, U.S. and Philippine forces simulate an attack on an enemy vessel. And in the U.S., Minnesota passes a groundbreaking law, colloquially termed the Taylor Swift Law, sparking curiosity about its contents and implications.
President Vladimir Putin delivered a stern warning today, affirming that Russia's nuclear forces remain on high alert and will not tolerate any threats from the West. Addressing a crowd on Red Square amidst a display of ceremonial military prowess, President Putin commended Russian forces engaged in the conflict in Ukraine. He accused Western allies of instigating conflicts globally. Take a look. This revanchism and this attempt to whitewash the crimes of Nazism is just part of the Western policy aimed to ignite new regional conflicts, to stoke religious and ethnic hatred, to stifle independent centers of global development. We reject the claims of any state or alliance to exclusivity. Now, the May 9 parade commemorates the Soviet Union's victory over Nazi Germany in World War II and stands as Russia's foremost public celebration. President Putin's remarks underscore Russia's commitment to a militarized stance. Portraying the conflict with Ukraine as a battle against Nazism, President Putin has intensified his nuclear rhetoric. We know the consequences of such limitless ambition. Russia will do everything in its power to prevent this, but we will never allow anyone to threaten us. Our strategic forces are always ready, and we are confident that together we will secure a safe and proud future for Russia as a single people. Glory to the armed forces for Russia, for victory. Hurrah! Recent directives have instructed the Russian military to conduct nuclear weapons drills, including naval maneuvers near Ukraine. Last year, Russia withdrew from the Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty and exited a crucial arms reduction agreement with the U.S., signaling a heightened nuclear posture. Now, you've likely heard the cautionary tale of lone wolves, solitary and dangerous. Now, it's true they pose a threat, but there's a lesser-known truth. Lone wolves don't survive long without their pack, and they weaken and perish. So why did I bring this up now? Because Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu increasingly resembles a lone wolf. Allies have deserted him, and his people have turned away, and yet he persists. The question now is, can this lone wolf endure? Now, let's look at the latest development. Reports indicate the U.S. has halted weapon shipments to Israel, including two types of bombs, one weighing 97 kilograms and the other 227 kilograms, and both are intended for sale in April. Additionally, the sale of JDAMs, or Joint Direct Attack munitions, which turn conventional bombs into precision munitions, has been paused. Israel was set to acquire 6,500 of these kits. Now, why? It's because President Joe Biden disagrees with Netanyahu's plan to invade Rafah, which experts warn could lead to a catastrophic outcome. With an election looming, President Biden opts for caution. So we've been very clear, Senator, as you know, from the very beginning that that Israel shouldn't launch a major attack into Rafah without accounting for and protecting the civilians that are in that battle space. And again, as we have assessed the situation, we've paused one shipment of high payload munitions. And so we're going to continue to do what's necessary to ensure that Israel has the means to defend itself. But that said, we are currently reviewing some near-term security assistance shipments in the context of unfolding events in Rafah. And he's not alone. Several nations, including Canada, the Netherlands, Belgium, Japan, Italy, and Spain, have either partially or entirely halted military sales to Israel.
The looming question now, can Netanyahu succeed in this conflict without them, especially without American support? Wars are costly, especially when objectives aren't clear. Estimates suggest Israel had already spent $18 billion by December, expected to soar to nearly $50 billion this year, a considerable strain on an economy with a GDP of around $522 billion and a defense budget of $15 billion. Comparatively, Russia spends just 3% of its GDP on the Ukraine conflict, highlighting Israel's stretched resources. Now, approximately 68% of Israel's weapons imports come from the U.S., facilitated by annual grants totaling $3.8 billion. The condition, Israel must purchase from the U.S. or domestic suppliers, creating a symbiotic cycle. Even after recent events, the U.S. continues military transfers with over 100 undisclosed transactions. Now, last month, President Biden signed a $26 billion package allocating $17 billion for Israeli military needs, including tank ammunition, precision-guided bombs, and artillery shells, crucial for any invasion. If President Biden halts these sales, could Netanyahu still prevail against Hamas? Perhaps, but it would leave Israel vulnerable. They rely on U.S. weapons to deter Iranian proxies, restock air defenses, and counter threats, like the recent barrage of Iranian drones intercepted with Western assistance. Weapons serve as a powerful bargaining chip for Washington, and President Biden's recent actions signal a shift in approach driven by escalating tensions. Xi Jinping, China's president, is making a strategic move in Europe, seizing opportunities amidst divisions within the European Union, and this marks his first diplomatic visit to the continent in 5 years, a significant step since the onset of the pandemic. Now, his journey began in France, where he encountered a mixed reception from President Macron. Now he's in Serbia, where the welcome couldn't be warmer. The entire capital, Belgrade, is adorned with Chinese flags, signaling Serbia's deep friendship with China. President Alexander Vučić greeted Jinping with a grand reception, complete with traditional Serbian dances. Why such warmth? Now, Serbia stands out as a rare European ally of China. It's not an EU member, and it's heavily invested in by China. Serbia supports China's stance on Taiwan, and in return, China backs Serbia's claims on Kosovo. 今天，塞尔维亚又成为首个同中国共同构建命运共同体的欧洲国家，充分体现了中塞关系的战略性、特殊性和高水平。 Vi naravno znate da mi podržavamo princip jedne Kine, da za nas svako pitanje koje bi neko postavio Narodnoj Republici Kini jeste njihovo unutrašnje pitanje. Tajvan, Xinjiang, Hong Kong, to je pitanje za Narodnu Republiku Kinu. Kako Kina želi da rešava te stvari, tako će i da bude. I uvek će imati podršku Republike Srbije. President Vučić even calls President Xi Jinping his friend. Xi Jinping's visit carries a symbolic weight, coinciding with the 25th anniversary of NATO's bombing of the Chinese embassy in Belgrade during the Kosovo War. Although apologies were made, Xi Jinping's recent op-ed underscores that the wounds haven't fully healed. He said, and I quote, 25 years ago, NATO flagrantly bombed the Chinese embassy in the Federal Republic of Yugoslavia, killing 3 Chinese journalists, namely Xiao Yunchuan, Xu Xinggu, and his wife Xu Ying, and we must never forget this. Beyond symbolism, there is substance. Xi Jinping is here to strengthen economic ties. China and Serbia signed 29 deals, with the highlight being the China-Serbia Free Trade Pact. And this pact, signed last year, is now set to eliminate tariffs on a vast range of goods, defying EU norms, especially on electric vehicles.
Meanwhile, in Hungary, President Xi Jinping received a warm welcome, lauding Prime Minister Orban's independent foreign policy. And this highlights China's skill in capitalizing on EU divisions while Brussels struggles to present a unified front on China. Now, this visit concludes Xi's European tour, his first since 2019. Now, Prime Minister Orban, often at odds with Brussels, has pursued an Eastern opening foreign policy since 2010, aiming for closer economic ties with China, Russia, and other Asian nations. Despite growing tensions between Western nations and Beijing over various issues, including human rights, the pandemic, trade, and Ukraine's situation, Orban remains steadfast in his strategy. President Xi's three-day visit commemorates 75 years of diplomatic ties between Hungary and China. Hungary, with its population of 9.6 million, has become a focal point for significant Chinese investments, particularly in battery and electric vehicle manufacturing. Recent initiatives have positioned Hungary as a global center for EV manufacturing, attracting numerous Chinese companies to set up operations across the country. The Hungarian government anticipates signing around 16 agreements promoting cooperation in rail and road infrastructure, nuclear energy, and the automotive industry between the two nations. College protests against Israel are escalating, and this time across Europe. Students have organized rallies spanning the continent, from France to Germany, Belgium, Switzerland, and Austria. J'aimerais que l'Université de Genève cesse toute collaboration et tout partenariat avec les universités en Israël. Donc ça, c'est une revendication qu'on demande et qu'on y tient beaucoup. Et après, on demande aussi un accueil de tous les étudiants et étudiantes palestiniens et palestiniennes en Suisse pour qu'elles puissent continuer leurs études parce que leurs universités, leurs logements, les hôpitaux ont été complètement détruits et bombardés. Ça a pu être fait lors de la guerre en Ukraine. Pourquoi ça ne peut pas être le cas là maintenant pour cette guerre? Now, some of these protests have also turned violent, like in Amsterdam, where police had to intervene. In Amsterdam, things are a bit calmer. The students are using a new strategy, setting up camps in public places and asking for things that might be hard to get. In the UK, they put up tents outside Oxford University to demand that the school stop supporting Israel. In Belgium, about 100 students stayed in a university building with tents and food stands. In Madrid, students did the same thing, but it was peaceful because Spain supports Palestine. In Germany, talking about Israel is sensitive because of the Holocaust. And still, students in Berlin protested in a college yard and got in trouble, as you can see here. Now, some of these protests ended in arrests. In the Netherlands, 169 people were charged, and in France, 86 were arrested. But in the U.S., even with arrests and punishments, protests keep happening. Now, people are wondering, what if these protests spread outside Europe? It's already starting to happen. Last weekend, there were big protests in Bangladesh. In other news tonight, AstraZeneca recently announced it's withdrawing its COVID-19 vaccine from the global market. The company cites declining demand for this decision. Now, newer vaccines targeting specific variants are becoming available, leading to a drop in demand for AstraZeneca's vaccine. Now, in the past, to recall, AstraZeneca acknowledged a very small risk of rare blood clots associated with its vaccine. Regulatory bodies worldwide reviewed this data and determined the benefits of the vaccine still outweighed the risks. Currently, AstraZeneca faces lawsuits in the UK alleging its vaccine caused deaths. Now, these lawsuits are ongoing and the claims haven't been proven in court. Now, Minnesota just passed a new law aimed at making online ticket buying fairer. And it's being nicknamed the Taylor Swift Law after the massive chaos fans faced trying to score tickets to her concert back in 2022. Now, remember the fight to see Taylor Swift? Millions of fans battled bots for tickets, leaving many frustrated and empty-handed. Now, this new law in Minnesota aims to stop that from happening again. If you care about the consumer, cap the price.
cut out the bots, cut out the middle people. So what does this law do? It requires ticket sellers to be upfront about all fees and stops resellers from buying up tons of tickets. Now, this means more transparency and a better shot at getting tickets for you. This law takes effect next year and applies to concerts, sporting events, and more. Ticketmaster has been criticized for hidden fees and unclear ticket availability. Now, this law puts pressure on them to improve their service. Fans deserve a smooth and fair ticketing experience no matter where they are in the world. Now, Minnesota isn't alone. Other places like Maryland and Brazil are taking similar steps to protect ticket buyers. Coming up next, in a show of force, U.S. and Philippine forces sunk a decommissioned Chinese-built ship during war games. Plus, NBA MVP news, Denver's Nikola Jokic claimed his third MVP title in 4 years. Don't go anywhere, we'll be right back. Welcome back. Now, U.S. and Philippine forces are flexing their muscles in the South China Sea. During joint military drills this week, they simulated an attack on an enemy vessel by sinking a decommissioned Philippine Navy ship. These annual exercises, called Balikatan, bring together over 16,000 troops from both nations, and they focus on strengthening cooperation and readiness for regional threats. Tensions are simmering in the South China Sea. The Philippines and China have conflicting claims to parts of this vital waterway. China's foreign ministry recently issued a warning about the drills, emphasizing that military exercises should not target any specific country. The Philippine economy grew in the first quarter, but not quite as much as hoped. The official numbers show a 5.7% expansion, slightly below expectations and last year's growth. For the first quarter of 2024, the business sentiment was less upbeat, no? Stemming mainly from concerns on the post-holiday downturns, reduced business activities, elevated inflation, and the adverse effects of El Nino on the agriculture sector. So those are some of the things that they are concerned of. Now, experts say the drought caused by El Nino hurt the agriculture sector, and this led to slower growth and higher food prices. Even household spending took a hit from these factors and the recent heat wave. Now, despite the slowdown, government officials remain optimistic. Just because we have these issues in the West Philippine Sea, it's not that's not the case. In fact, we are quite encouraged that despite this tension, you see this growth still very remarkable. Even our growth, as we pointed out, is now is one among the best, fastest growing in Asia, no? Emerging Asia, even higher than that of China now, no? So it's not there does not seem to be any indication at all that we are that these issues have remarkable adverse effects on the economy. No? The slowdown that we have seen is not just Philippine. It's everywhere in the world. Remember that even IMF, the forecast of IMF for 2024 for the global is 3.3%. No. And that's still lower than the pre-pandemic. They point to the growth in key sectors like finance, trade, and manufacturing. And they believe the overall target for the year is still achievable. The takeaway, the Philippine economy is showing some resilience, but challenges like inflation and extreme weather remain.
Now we have great news for Indonesians who lack reliable internet access. Elon Musk's Starlink satellite internet service has been approved to operate in the country. Starlink uses a network of low-orbiting satellites to deliver internet, especially to remote areas where traditional infrastructure might be challenging. Now, this is a big deal for Indonesia, a vast archipelago with over 17,000 islands. Millions of Indonesians currently lack reliable internet connections. Starlink was granted licenses to operate as a telecommunications provider and internet service provider, and they'll begin trials in the new capital city, Nusantara, located on Borneo Island later this month. A full launch is expected afterwards. Starlink joins other Southeast Asian nations like Malaysia and the Philippines in embracing this technology. And Indonesia just experienced its hottest April in over 40 years. This scorching heat wave mirrors extreme temperatures gripping much of Asia. Now, record-breaking temperatures have blasted countries from India to the Philippines, causing heat stroke deaths and school closures. Indonesia's average temperature in April hit 27.74 degrees Celsius or 81.93 Fahrenheit, the highest since 1981. And experts say the heat isn't solely due to natural causes. While Indonesia transitions to its dry season, scientists believe climate change is making heat waves stronger and more frequent. Globally, every month since last June has been the warmest on record. In April alone, Vietnam witnessed over 100 broken temperature records, while Bangladesh and Myanmar also saw highs shattered. Indonesia's rising sea levels add another layer of worry. The island nation is already taking steps to relocate its capital due to concerns about future flooding. In other news in the region, former Cambodian leader Hun Sen has asked Myanmar's junta leader for a video meeting with detained civilian leader Aung San Suu Kyi. Suu Kyi, serving a 27-year sentence, has had limited interaction since her detention in February of 2021. Now, Hun Sen, who governed Cambodia for nearly 40 years before stepping down last year, engaged in video discussions with Min Aung Hlaing on Tuesday. A statement posted on Hun Sen's Facebook page revealed that during the conversation, the veteran leader reiterated his request to Min Aung Hlaing for a video meeting with Suu Kyi, simply to offer greetings. Hun Sen, who now serves as the head of Cambodia's Senate, made history as the first foreign leader to visit Myanmar after the coup, making the trip in 2022. The Myanmar junta has turned down numerous appeals from foreign leaders and diplomats seeking to meet with Suu Kyi, including those from the Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN. Despite ASEAN's attempts to mediate and resolve the crisis in Myanmar diplomatically, progress has been limited. We condemn all human rights. Nikola Jokic, the center for the Denver Nuggets, has cemented his place among basketball's greats. He was named NBA Most Valuable Player for the third consecutive season on Wednesday. Take a look. Now, the 29-year-old Serbian sensation becomes only the 7th player in NBA history to achieve this feat. While he finished second in the voting last year, Jokic led his team to their first ever NBA championship, proving his undeniable impact. Now, this season, Jokic averaged an impressive 26.4 points, 12.4 rebounds, and 9 assists per game. He edged out strong competition from Shai Gilgeous-Alexander of the Oklahoma City Thunder and Luka Doncic of the Dallas Mavericks. Joining legends like Kareem Abdul-Jabbar, Michael Jordan, and Wilt Chamberlain, Jokic enters elite territory with this incredible accomplishment. He also joins Moses Malone, Larry Bird, and Magic Johnson as a 3-time MVP winner. And finally, in our news, have you ever seen a river flow backwards? Now, that's exactly what happens at the incredible Reversing Falls in St. John, New Brunswick, Canada. And our very own Tyra Lou is there to bring you this story. Tyra.
St. John in New Brunswick may not be that popular as a tourist destination, but it doesn't mean it has nothing to boast of. In fact, St. John is known for its historic uptown streetscapes, cultural attractions, and natural wonders. One of the must-visit destinations in Canada's oldest incorporated city is the Reversing Falls Rapids, a natural wonder to behold. The Reversing Falls have been an important industrial site in St. John for more than a century. These are a series of rapids on the St. John River, where the river runs through a narrow gorge before emptying into the Bay of Fundy. Today, I am here at the Reversing Falls here in New Brunswick. Join me as I explore the place. What makes these rapids interesting that draws many visitors to the area? According to Envision St. John, the destination marketing organization for the St. John region, the amazing phenomenon of the Reversing Falls Rapids is a sight to behold. If you time it just right, you can watch the Bay of Fundy's monstrously high tide reverse the flow of the mighty St. John River, even as it pushes through a gorge formed by the collision of continents millions of years ago. Here, you can witness the interaction of two incredible water sources, where on the left is the St. John River and on the right is the Bay of Fundy, which is home to the world's largest tides, the highest being the height of a 5-story building. And together with the St. John River, these tides do battle every day, creating an amazing effect, actually reversing the flow of the river, thus creating a natural tug-of-war as the Reversing Falls Rapids form through the daily collision, with 3 distinct interactions at different points in the tide cycle. It got its name as the actual falls are hidden beneath the surface. The riverbed is carved out just like a waterfall, with a ledge and plunge pool. From New Brunswick, Canada, Tyrone Liu for World News. Back to you, Alma. Thanks, Tyra. That's really interesting. And that's it for tonight's broadcast. I'm Alma Angeles for Net25 World News. Good night. This program